naman yan mamaya. Binablog eh. Diyan. Kapitan na yan mamaya, no? Band siguro. Pag ganyan. Dali pala sila dyan. Narinig niya sa page. Sabi yung tutukan sa'yo isa. Mga tayo doon tapos ano yung malapit. Nag-connect yung Kamu, susi. Ang inan to. Pangat tuloy ng video. sapatos. Maraming gago. Pag may babae eh. Maganda pa rin yung may buwan. Oo. Nagtuntukan sa amin kapag si Jero. Para sa akin lang. Sige. Pawalin. Ano ba? Putang ina, lapit. Bolding sila. Yan, lapit din eh. Sila sa totoo lang dyan eh. Lumang sulat. Ano lumang. Bakit? Tigas yan. Nang yan. Republic lang. Bitaw sana. Nala namin yun. Kaya nga malaban sa amin dito. Nagpilang dalan. Nuhugot nga yun sa amin. Ayos na pala rin. May lumaban. May full court kayo dyan, no? Ba't walang ring? Kaya ano din yan, mga nasunugan. Tsaka sinara yun ng quarantine. Hindi na binuksan. Hindi na. Kaya nga yun. Hindi maganda pa ano eh. Bayuan. ang lawak pa naman. Yung ilang taon na kaya para nila buksan. Saka may nasunugan din yung mga taga-Jaguar. Yan na gano'n. Evacuate. Oo. Ilang buwan sila? Ordering ah! Dahil sa'yo dumit ako pa ko. Ay. Patay. Ay. Patay na yan. Ganda ng galaw na bigan ah. Tangang-tangang tumipinsya talaga. Wait. Dito na makagod kakatakbo.
Tag. Pang sila mo din talaga sa akin. Ako na yung pwesto. Bata. Ayan na po. Simula na. Dito ako para pang ganda ng tira na buka ka. Kaya mga taga sa amin. Hindi, sabi dito. Bas. Talunan lang. Hindi naman kasi bowling kinukuha mo ginagawa. Matinig siya yun. Yan! Iya sih. Ano lang yan ah? Bakit tawid? Bagal. Ito gagawin ko. Tignan niyo babantay ko. Putang inang tiren.